Yo guys, Kuya, dat ko matagal. pupunta kami ngayon doon sa ilog. Dito sa Subscribe na kayo, Pangasinan. guys. Init. Parang yung parang sa ano lang eh. Yung kala Gioong na. Ang kalit na mga pinupuntahan nila. Kasi bira kami makakita naman gano'n. Walang gano'n sa Manila. Kaya pag nakakita kami ng gano'n, yung ilog na malinis pa. Patos-patos na. Laban na yan, di ba? Ayan yung mga kasama ko. Andun, inaantay tayo ng mga kasama natin. Andun na? Kung makikita nyo. Ano po, talagang gubatan po. Magkanina ka pa hinahanap. Ay, si Tito. Ay, dito. Kaya nakatuwalya kasi nakatutok yung araw eh. Panoorin niya lang. Para aming si Gio Ong. Nang idol ko kasi yun eh. Malilim na. Init. Jibril! Saan pupunta? Ilaw. Ha? Ilaw. Ang init. Ikaw, saan pupunta? Sama ka? Ang mga kasama namin makukulit. Amoy tayo. Wait lang, pupunta ko lang kasama ko. Yung tour guide natin. Dati nung bata ako, lagi ako naliligo dito eh. Malinis pa. Ayan yung mga dadaanan namin. Talagang gubat pa. Asawa ko. Hanap Yung tayo anak ko. octopus dun, pogi. Ma! Uy, bilisan nyo, maliligaw tayo. Ma! Alam ni Lainel dito? Ayan, gubatan ulit oh. Ma! Ulit tayo ng... Kahit may baka kayo. Balik ng tag. Ang makulit dito. 'Di ba maglalakad ka sa liblib na lugar galing ng kalsada. Pagdating mo ng liblib, hindi mo akalain may mga bahay pa. Chill na chill lang yung pamumuhay nila dito. Purong natural, walang halong chemical. Lang ganda ng background mo, picture tayo dito. Ayan, picture daw kami. Picture tayo dito. Papayita ko lang yung mga bahay, yung mga bahay. Oh. Picture tayo dito. Ayun yung kasama namin oh. Kaway muna kayo dyan, mga pangit. Picture tayo dito, boss. Picture lang kami guys. Dito, banda. Ayun mga bahay guys. Ayan. Kung susumain, medyo malapit na rin kami. Ayun yung bata ko, lagi kami nandito. Siguro edad ko eh, nasa 5 years old ako nun. Araw-araw kami nandito. Siyempre yung mga batang ex kung tawagin. Kami nun, maliligo kami, walang paalam. Pag uwi namin, mga basa kami, palo kami. Jibril, huwag kagaya ng gala dyan. Ingat. Masarap yung gantong buhay, chill lang no. Hindi ka tulad sa Manila, lahat binibili mo. Kunin mo ito, tara rin. Sa amin lahat binibili, dito binibigay-bigay lang. Buhay ka dito eh. Mamimitas-mitas ka lang, buhay ka na. Ay Chayo, ano, pagod ka na? Ay, nagubat na naman. Guys. Ito dito naalala ko guys, yung bahay na tong nag-iisa na to. Dati nung bata kami, syempre ang lilit pa namin, ang kukulit namin, ang iingay namin, no. Pag uwi kami galing ilog, nagsisigawan kami, may lalabas dyan na matanda. Nahabol kami. Nangahabol ito, papakita ko sa inyo yung bahay na yan. Ayan na yan. Siya lang, nag-iisa lang yan, yung bahay na yan. Nag-iisang bahay lang yan dito. Baga nahihiwalay siya sa lahat nga. Pag yan nadaanan mo, ibig sabihin, malapit ka na. Ayan. Eh, magtatawid kami sa tulay kasi doon kami sa kabila. Ito yung tulay nila, maliit. Dito tayo tatawid. Oh, ayan. Ayan yung tulay oh. Isang kawayan lang yan guys. Si Jibril! Hawa mo si Jibril. Hala! Ayan, naliligo. Tumalon. Pakita mo sa harap may video. Sa harap.
Lipos? Lipos? Linggo na. Kuya, pag tumalong ka, tatalon ako. Dito, mababalalim dyan. Pwede tumambling. Ayan, magsisiga kami. Grabe init. Pero mga ano, lighter? Nakalunok ako ng tubig na ano. Malamig? Ano? Nagtalunan na! Talunan na, sabi mo. Tumalon na kayo! Oh, may sinasabi si Jibril. Tumalon na kayo! Let's go! Tumalon! O, talong kayo dyan, sabay-sabay. Sabay-sabay kayo tumalon! Hay, Sainet! Tumalon ka na! Hay! Hay! Hay, magandang babae! Tumalon ka na! Hay, magandang babae! Tumalon ka na! Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, I hear her voice in the morning hour. She calls me. The radio reminds me of my home far away. I'm driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me home. Country roads, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place
in the morning hour she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road I get a feeling that I should. So yun na nga, pauwi na kami. Bye bye ilog. Ano, nag-enjoy ka naman? Parang ligong-ligo kaya, first time nyo ata makakita ng ganun, ano? Okay, Pauwi na kami kasi magbubudel fight kami. Nakakita kami Ibril! ng ahas. Sarap maligo. Ating ka dito. Nakakita kami ng Asher. Ha? Nakakita kami guys ng ahas. Ano? Nakakita ako ng ahas na walang ulong patay. Galing. Patay na. Ito yung miss namin, oh. News, oh. Kaway ka muna. Nasaan na sila sa inet? Nauna na? Kuha mo ako niyang tararay. Bigay mo yan kay So yun na nga. Abangan nyo yung next na pupuntahan namin. Sunod, dagat na. Gagaris. Sinelas. Bago matapos yung taon, Bukas, gagala kami ng gagala Enjoy dito na sa Pangasinan natin. na enjoy namin. bukas beach mo Sa ano kami, baka sa January 1, pumunta kami ng Bolinao Beach. Yan, white sand daw doon, sabi doon eh. Ganda doon. White sand doon na, China. Matagal pa yun? Sana matuloy kami. Matagal pa After ng New Year, January 1. Enjoy ka girl. Ah, New Year nga pala yun. Tama. Ewan ko, basta January 1, January 2, New ganun. Year yun. January 1. Siyempre, bibidyoan din namin yun. At ay mga vloggers tayo eh. Mga vloggers. Yung anak mo. Vloggers. Pakanta-kanta pa yung anak mo. Kuya, bukas Video New mo Year nga. na. Sayin daw natin Sight siya. guys, natusok ako. Dali, video mo si Jibril. Kanta ka, Jibiyay. Ang mga ibon. Dali. Mga ibon. Sarap lang maligo, Jibiyay. Ay na, mamaya na lang ulit. Papatay na yung kamay ko. Bakit? Ba't patay na yung kamay mo? Kasi dahil sa mga ilog. Sa ilog na yun. Sa ilog. Kain! Sasabi. Uy! Yo guys, nakakapagod din pala yung lakaran dito. Ganun lang. Pero enjoy naman eh. Hindi mo akalain na hanggang ngayon naalagaan pa rin nila, hindi katulad sa Manila. Dahil makikita, mga submarine. Buti dito na nila, nami-maintain nila yung linis ng ilog. May mga camping tent ako nakakasalubong. Pati mga nakikitang mga hayop na camping. Pati mga baka, dinosaur. Ha? Dinosaur, no? Nakita pa dinosaur? Uwi na kami guys kasi magbubudol fight daw kami. Uso yun dito sa probinsya. Ang mga nila. Kaya masarap magbakasyon sa mga probinsya-probinsya, tas lalo laking Manila ka. Baga first time mo, baga mahihiwagaan ka kasi di mo danas yun dun eh. Dito mo lang mararanasan. Ang sarap tumambay pag ganito yung bahay mo. Yan. Chill ka lang diyan ka lang sa ilalim ng puno, parang ganito. Talo-talo na yan. Isang gin lang katapat niyan. Ayun na nga. Abangan nyo yung susunod na kabanata pag pumunta kami ng Bolinao Beach. Hanggang dito na lang. Maraming thank you. Abangan nyo na lang guys, pag pumunta kami ng Bolinao, bibidyoan namin yung di namin yung papalampasin para makita nyo, kaya manood lang kayo. Oh, babay na kayo. Bye. Babay na, Jibril. Bye. Bye-bye. Bye. Bye. Peace out.